Welcome back to our channel! For today, magmumukbang kami ng manok. Bicol Express. Manok version lang. Oo, kasi sobrang mahal na ng baboy, kaya manok na lang yung i-Bicol Express namin. Ayan. Tsaka Saan? meron din kaming laing. Bigay ni Mama. Kaya tayo? Kain Let's na go! tayo. Ladies first. Pinamihan to ng sili. Tsaka pinamantika. Para masarap to. May sili pang naligaw. Your turn. Okay. My turn. Kain na naman. Pinakamasarap sa buhay na. Laing. May pa-juice si Mayor. Panalo daw kayo si Yorme. Kaya may pa-juice. Salamat sa nag-sponsor. Juice lang. Kasusunod, pwede baboy naman ang sponsor. Baka naman, mga idol. Init. Lang ng kain. Kain lang ng kain. Kain po tayo. Kain tayo, guys. Unang kagat, maanghang agad. Tap. Sarap. Uy, kasabay pa tayo. Sili. Kailangan ng sili para maraming makain. Tap. Okay guys, anong ulam nyo dyan? Kami ito. 2 putahe sa isang kaina. Sili pa lang ulam na. Natin kumain ng kumain. Shout out pala sa mga nagdasing sa akin kagabi. Lasing ako kagabi. Mga nasa paligid namin, nilasing ako. Bagsak. Tap. Walang nag-iingay ng mga alaga namin. Pinakain na namin kasi sila. Kasi baka umakit pa dito sa kinakain namin. Baka makimukbang din. Bakit kinukbang talaga yun? Halimaw yun eh. Anghang? Pag dumayo kayo dito sa Bicol, kakain kayo ng sili. Pag di nyo ginawa yun, wala kayo sa Bicol. Nagluluha na yung mata ko. Mas masama pag nagluha ang ilong. Bakit? Sana all, hindi naanghangan. Pero wala pa. Di pa tumatama ang kamandag. Alanit sa nguso. Shit, may sili na naman. Malamang Bicol Express yan, saka na tong para naman say-saya pag walang sili, di ba? Kayo, gusto niyo din ba ng sili sa natong? Nga. Napapak nga. Wala daw ang hang. Ito. Sili. Oh, sili.
Nandun na yung mga parainom. Usap-usap na naman sila. Shoutout ko mga pala dyan ng mga solid na mga nasa taga JNT Talisay. Thank you. Supporters Salamat. namin. Thank you, thank you. Salamat sa laging panonood. Manood lang kayo na manood. Para bati tayo. Pag hindi kayo nanood, di na tayo bati. Shoutout dyan sa JNT sila Sir Arnel, Sir Richard, Ma'am Ana, Ma'am She, Ma'am Grace, Sir Kenneth, tapos sino ba ba? Ang mga starters dyan na si Joseph, Albert, Senrex, Neil, si Carlo, yun. Tapos yung bago nilang, ano na lang, si Ariel. Bagong sorters nilang malupet. Hello sa inyong lahat na malulupit. Salamat. Thank you. Salamat sa suporta mga idol. Tsaka yung malulupit nating riders dyan. Napakababait nila. Masisipag. Lagi may pakapi. Kaya nervyoso na ako eh. Isang sit-sit ko pa lang eh. Nanginginig na ako. Nanginginig na yan. Wait. Yung ano ninyo, yung request din yung pang-mukbang nyo, wala pa na-donate. Wala pa na-sponsor. Lechon kasi yun mga idol. Pork belly lechon. Lechon ang gusto nyo. Isang buo. Pag may naligaw, kaya natin. Uubusin natin lahat. Walang tapon-tapon kahit buto. Mm-mm. Kain tayo. Namit. Napapabikol na pati. Namit. Tsaka nga pala shoutout dun sa mga security ng DILG. Mabait din sila. Salamat po. Salamat sa suporta mga idol. Support nyo lang kami. Lalo na sa Facebook page namin. Papalo naman po. Papalo ka, kaunti pa ang laman. Ikiusap na kami. Palo. Parang awa nyo na. Awan niya po. Para sa kabuhayan. Tapos, comment din kayo sa comment section namin para malaman namin kung anong mga pwede naming imukbang. Tsaka Mga para ano nyo lang. ma-shoutout namin kayo. Hmm. Mga pangalan nyo. Tapos, tuloy-tuloy nyo na. Subscribe na din kayo. Tapos, i-share nyo sa Facebook. Tapos sa mga relatives, kaibigan, tropa. Pinapawisan na ako. Pineapple ang gamit namin juice at baka mahirap na. Safety first. Baka ma-high blood. Baka may blood. High blood na nga kasi walang pera, ma-high blood pa lalo sa pagkain. Kadoroble na. Baka ma-high blood si Boss Anjo. Mm-hmm. Buti ako, sanay akong walang pera. Hindi ako ma-high blood. Ako ma-high blood din ako pag walang pera. War. Tsaka comment nga kayo guys kung pwede na kami mag-prank. Kasi simula ako mag-prank. Pag nag-prank ako, wag ako matutulog. At paktay na. Babawi yan habang tulog. Prank wars. Gusto mo nun? Hindi ka sa akin mananalo. Makanin pa ako. Takaw mo. Second batch.
Tapos na ako. Ako din. Top na naman ng isang kaldero ang kanin. Pakakain, matutulog. Tapos mga high blood. Sana yung mag-sponsor na para talagang putok-batok ang ano namin. Baka naman. Sa mga nasa ibang bansa dyan. Ano all? Abroad. New Zealand. Sweden. Sweden. Sa Sweden. Shout out sa inyo dyan lahat. PM nyo lang kami para makapag-usap tayo. Okay, I'm done. Ako din. Tapos na. Di na kasya, pawis na ako. Pawis na din ako. Thank you, Lord. Busog na naman. Thank you so much for watching our video. Na po nagtatapos ang aming mukbang session for today. Pakita ng plato. Ito, puro pang ano na, buto. Meron pa kami natira. Para mamaya naman. Di na kasya. Please like, share, and subscribe to our channel. And i-follow nyo rin kami sa aming Facebook page. Please, sa Lasang Facebook. Bicol. Follow nyo kami. See you again next time. Bye! Bye-bye.